Housewife na talaga to guys, kaibigan namin. Meron na talagang house. So happy. Good morning, Philippines! I gave you twice already. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. How do you do? How do you do? Good morning, everything. Good morning, guys. Hello, hello, Ebed. Hello, Ebed. Tayo, guys. Pasensya na kayo. Dito tayo sa garahean. Maglaba lang po ako. Laba-laba. Labadami labango. Meron akong labhan, guys. Kailangan, guys, ha? Wait lang, ha? Wait. Ito, ito yung mga labhan ko, guys. Hindi naman ako maglaba sa kamay. Maglaba lang sa washing machine. Washing machine man yung maglaba, guys. Hindi man ako. Yung washing machine maglaba. Anyway, so yun. Kinuha ko lang yung mga labahan. And then, kasi importante, kailangang malabahan. Mga gamit sa aso, pusa. Like ito, kailangan ng labahan. Ito siya, kasi nagamit na, basa na siya. So, change natin ito. Hi, bug. Ito gusto talaga ni Hams. Ginanito ko, guys, kasi itong mga alaga ko, guys, kapag umiinom kasi, sobrang clumsy. Yung parang yung lahat ng tubig nakahandusay na dyan. Lahat ng mga gamit nila, mga tuwalya. Ganyan yung gawain, guys. Gawaing ina. Akala ninyo lang, kayo lang yung may anak. Meron din ako. So, yun. And, alis po ako mamaya. Magpunta po akong ito. Malinis po ito. Punta po tayo kina Lloydie. Puntahan natin si Lloydie. Birthday kasi ni Lloydie. Happy birthday, 24. Sobrang bata. Hindi siya 24, guys. 18 years old po siya. 18 years old po siya. Smile lang ako, guys, kahit sobrang nasad. Nasad ako ngayong umaga kasi sabi ko, usap kami ni Tami, sabi ko, Han, anong ganap? Kasi 'di ba plano niyang hindi uwi kasi may trabaho na naman siya. So usually, Monday wala siyang trabaho, pauwi siya dito. Pero sabi niya, gusto nilang magtrabaho siya. So, pupunta siya dito Tuesday na. So, wala masyadong time kasi wala kami masyadong oras sa isa't isa. Kasi po, Tuesday, punta siya dito. And then, pagkatapos niyan, the next day, Wednesday, aalis na naman siya for work na naman. And yun, so sabi ko, paano na ito? Palagi na lang tayong hindi magkasama. Ang sakit sa dibdib. Lalo na kahapon, nag-vlog ako pero sobrang konti lang ng time kasi nafe-feel ko na yung loneliness. Nagda-down na naman ako sa sarili. Yung parang, bakit ganito? Ang bahay walang ingay. Ako lang. Walang umuubo. Walang nag-i-snore. Walang kausap. So yun, sabi ko sa kanya, nakakaloka na ito. Palagi na lang itong ganito. Pero meron kaming mga plano, guys. Hopefully talaga matupad yung mga plano namin. Pero matagal pa yun, mga next year sana talaga, guys. Kasi gusto na, ibenta na yung bahay talaga next year. Kailangan na talaga yung madispose talaga. Yung bahay ni Bianan, bahay ng ina nila, kailangan ng mahati. Kung ano man yung dapat mahati. Hati-hatiin na nila kasi ang tagal. 3 years na wala pa rin nangyari. Ganun. Sabi ko sa kanya, sabi pa niya, pagkatapos niya, planuhan natin yung kung anong gusto natin gawin. That means, mag-stop na siya sa trabaho. Yun lang yun. And hopefully, maging okay ang lahat. Hopefully, sa future, okay ang lahat. Hindi natin alam. Kasi future nga hindi natin alam yung future. Ano lang naman ito, mga plano para sa future. Pero, hindi pa rin natin alam kahit nagpaplano na tayo. Kasi yung future, hindi natin alam. Hindi naman pwede, ano bang future natin next year? Ano bang sa next few years? Ano bang ganap? Wala. So ngayon, plano lang namin. Taon, nakalimtan kong magluto ng rice. Sabi ko, 12 o'clock na. Sabi ko, nagkutoy naman akong tiyan. Oy, saan akong kanon? Rice pala. Kulong ako ng rice. Kakain ba ako ng rice? Tika muna, guys, ha. So, nakabihis na ako, guys. Sinuot ko lang itong binili ko sa Burlington. Pang maganda ito sa loob ng bahay ba? Kasi mataas, ganun. So, yun. Kasi sobrang ginaw. I'm sure mamayang gabi, mas maginaw pa. 2:30 alis ako dito kasi kailangan kong kumuha ng gas.
kailangan ko pang pumunta sa store para bibili ng cake at saka ganun. Oh, meron pala yung candle. Hanapin lang natin yun kasi wala nang number. Ito na lang. Yan. Sana hindi yan kalimutan kasi makakalimutin ako. Hindi ako nag-stop na para sa gas kasi wala. Ayaw ko mag-stop. This time I need kasi empty na talaga yung sasakyan ko, guys. Wa nang laman. Wa na jud. Sinaw. Sinaw pas alikitran. Hayag pas alikitran da eh. Sinaw. So yun. Let's go take. DB take. Ala. Hindi on ang sasakyan and then I just reverse kahit hindi on. Anyway guys, I will see you later. Mag-stop ako sa gas, mag-stop ako sa grocery store. Kita-kits tayo mamaya. Stop muna tayo dito sa grocery store para bili ng cake ba yun? Or cheesecake lang ata. Sana may cheesecake sila, diba? So, dito tayo. Okay. So, dito tayo. Mahangin guys. Pasensya na. Hangin-hangin. Tayo. I think uulan. I think mag-ulan na naman. Magbagyo na naman. Let's go. It's 3:18 already. So, hindi tayo makarating kina Lloydie ng maaga kasi malayo-layo din yung sa kanila kasi malayo din yung sa kanila. Mga nasa 30. Hindi ko na alam kung ano yung address nila. Ala. Teka muna. Sige, bahala na. Mamaya na yun. Anyway guys, hindi ko na alam kung asan yung lugar nila. Hindi ko na. Ay, kaloka. Maaraw. Iwan ko doon sa amin, ano? Cloudy. At saka ang pangit ng ano, parang may bagyo. Dito naman, ano, para mainit lang siya. May araw. Sa amin, ano, pangit yung panahon. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Dreamy. Hi guys, may gasoline pala station dito. Mas mura pa yung gas nila dito kaysa amin, no? 3.45 yung sa amin. Dito is 3.39 lang. Nagkuha ako ng gas. Anyway guys, malapit na po tayo guys. Malapit na po ako. And then let's see kung sino yung nauna. Si Brenda or ako. Okay guys, dito na tayo. Ang grabe yung dahon You will nila arrive dito. at your destination on the right in 500 feet. Oh, kita ninyo? Dito na to sa kanila. Grabe yung kahoy dito. Dito na tayo. You have reached your destination on the right. Let's see kung may parking. Let's see. Wala pa sila guys. Wala pa sila Brenda. Wala sila Brenda. Wala pa. La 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 la. La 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 la. Walang tao. Ako muna dito. Andito na. Guys, pasensya na guys. Hindi nyo pala ako makita. Andito na tayo.
So, nagdala ako ng ano, snack. Alam mo, pumunta ako ng store, bumili din ako ng ano. Bumili din ako ng tawag nito. Ng Hi, be. Anyari? Sabi ni Mark, yun si Ann. Asan sila Brenda? Wala pa ako na... Yung binili natin. Ito? Oo. Ito yung... Oh. Andito na si Bruha. Ay, hala, Marlon. In my vlog. No, I mean the vlog. For the vlog? Ito na ang birthday girl. Screenshot ko lang to, Bi, ha? Nice. Looks good. Uy, hindi na ito mainit, oh. Nag-fat na. Okay. Meron pala silang ano ni Kuya Earl. Ano to, Be? Chop suey. Meron pala silang sa oven. Hindi, this one is working, this oven. Para mainit pa. I mean that one. This one. Even this, if you wanna put that be this one too, you can. That people can have hot food. This one. Okay. This one. Have you tried this one? Oh, that's what you don't know how to use? Salad. Do init mamaya. Gusto naman ni Marlon. Marlon, eat that? Ito nga kinuha ko, hindi yung barbecue para if ever lang. Chicken yan, di ba, be? Chicken. Teriyaki yan, Be? Chicken teriyaki. Chicken teriyaki. Yayayaki. Housewife na talaga to, guys, kaibigan namin. Meron na talagang house. So happy. Nakakatuwa. Pero So happy, really. We're so happy for you. I'm so happy for you. Asawa mo, Be, iniwan mo. Oo. To explain ba? Yung Be, puntahan mo, Be, sabihin mo na we sit over there. nakalimutan naman i-extend eh. May upuan pa sana sa baba. Walang kamay kasi ako eh. Hindi ako makakamay doon. Kakamay pa ko rin. Kaya ayoko dun. Be, nagtitindi, Be. Happy birthday to you. Happy na birthday pa. Halloween. Halloween yung birthday niya, guys. Guys, ang ganda ng couch nila. Pwede mahiga dito. Smile. Go! Anong title niyan, Be? Train to Busan. Ay, yun pala yung Train to Busan, Be. Ang daming tumitingin yan. Basta ko yan. Ganda ng mga pati yung sisikos. Ang ganda rin. I'm so happy na I found that suit. Kahit si Brenda luka-luka. And then ito, may pagkaluka-luka din ito, pero Very slight. very slight. Pero ako, Si Brenda, 101 na to. 101. Napakatahis. Dalmatian. Richard pala. Happy na birthday pa. Halloween na! Halloween na! Kakain ba kayo dito, Be? Kakain ba kayo dito? Be, wala akong number, Be. Wala ka number? I don't have a number. Ha? Han, come here, Han. From there? Yeah, please. Sorry. Si ano yung my birthday ba or si Lloyd? Hala, Be, wag dyan. Ito guys yung hanggang yung No. Kasi may hindi siya nag-ano. Be, wala yung fire. Meron. Hindi ito. It's still bake. What are you doing? I don't know. I canceled it already. Huh? It should be off. Yeah, it stays baked still. I canceled it already. Siya yung my birthday, siya yung nag-ano, candle. Sige na, kantahan mo na sarili, Ube. Happy birthday to you. How old are... No. Hold on. Make a wish. Yay! Yay! Okay, let's eat this cake. Hi guys, pauwi na po ako guys. Ang daming trick-or-treaters. Ang daming so ako dahan-dahan ako magpapatakbo kasi may mga mga bata kasama yung mga magulang nagti-trick
trick or treats. Ganon. Ngayon dito. So, hindi ako masyado nakapag-vlog doon kasi usap-usap lang kami. Napaano ko si guys. Si Luide. Gagawa siya ng page. Abangan niyo yan, guys. Facebook page muna daw siya. Hindi muna Facebook. Hindi muna YouTube. Facebook page muna siya. 7:36 na ng gabi. 7:36. O, tignan niyo yan, ha? Buti na lang hindi ulan. Nag-ulan kanina pero buti nag-stop. So, which is really good. Oh, yun, narinig ko na. Nag-alala tuloy ako bakit hindi gumagawa ng ingay. So, yun guys, meron lang akong kukunin sa labas. I'm back. Nakauwi na ako guys, nagbihis na ako. And I'm talking to my one and only. My baby doesn't have candy. And there's still a lot of people in this hour, huh? Yeah. Seriously. Yan. Kinulot ko yung buhok ko kanina, guys. Tignan niyo ang buhag-hag lalo. Hi, guys! So, nakaka-uwi ko lang galing sa birthday ni Lloydie. Birthday Halloween party. Hindi yun Halloween party, guys. Birthday yun, gather-gather lang. Hindi man yun party talaga. Ano lang, nagkita-kita, ganon. Ang pangit ng cake na nabili ko kanina. Velvet cake, ang tamis. Ang hinahanap ko talaga, ang hirap dito, guys. Carvel sana yung hinahanap ko, kaso wala akong makitang Carvel. Doon sa tindahan na pinuntahan ko, wala silang tindang Carvel. Ang mga tinitinda nila is yung product nila kasi may baking area sila, yung grocery store. So may baking area sila. So yun, sila na lang yung nag-ano ng cake. Walang Carvel. So nang hinahanap ko, sayang lagi kasi yung yung nag-close na grocery store na ShopRite dito. May Carvel sila, kaso close na. And so yun lang yung ganap, guys. Kausap ko si Tami, nagmamadali kasi may mga bata pa pala sa labas nag-ano ng mga candy. So ang ganda pala yung buhok pag may volume, no? Yung parang may volume. Lakasan natin ang volume. Yan. Magtanggal po tayo ng makeup, guys. Tanggalin ko lang po itong makeup natin. Yan, guys, tanggalin natin. Si Brenda, umuwi sila ng una. Umuwi sila una kasi may gawin pa silang importante. Iniwan nila ako. Iniwan ako ni Brenda. Maghanap tayo ng mga candy ipadala sa Pinas. Alam nyo guys, mag-ano ako ng makeup guys, yung foundation. Sobrang konti lang talaga. Hindi yung makapal na foundation. Ang ako lang, gusto ko lang matakpan konti yung mga dark spots ko. Kasi meron na, habang nakatira tayo dito sa Amerika, iwan ko kung bakit merong mga dark yung mga iwan ko kung ano yan guys. Ito naman, malaki na naman ito. Kasi bugas yan na gipisa ni Mister. And i-in ko na to ditong vlog guys. Wala masyadong ganap guys. Bye guys. Bye guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Next time, I want to kulot-kulot my hair. Kasi maganda pala pag kulot yung buhok, no? Pag may volume. Maganda pala pag may volume. Wag natin i-low yung volume. Kailangan natin i-high. Anyway, good night. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys. Bye-bye.